Anong trip mo? It's a happy Wednesday, Kabisyo! I'm back. This is me, your one and only, newest and freshest DJ ng 90.7 Love Radio. Ewan ko na lang kung di nyo pa memorize yung pangalan ko DJ Maratoni po, na may kasabihang laging alagaan ang iyong katawan para hindi kanya iwan. At kung may iba ka pang trip, food trip, road trip, sports trip, or love trip, sasamahan kita. I got you, baby. Ayan na, at 2 araw na nga lang, di ba? Kaya naman kuya, 2 araw na lang, sweldo na naman. For sure, isa ka sa mga tao na hindi naman kayang tipirin yung pera mo. Gastos dito, gastos doon. Daming pera yarn. Ay nako, sana all maraming pera. Well, kung isa ka talaga sa hindi kayang magtimpe, pag parating na yung sweldo o yung sahod, teka muna, naalala mo ba na baka mamaya birthday ng asawa mo, birthday ng jowa mo, o kaya namang anniversary nyo, nabigyan mo na ba ng regalo? O, diba nakalimutan mo? Kung hindi ko pa ipapaalala, hindi mo matatandaan na, ay oo nga pala no, birthday ngayon ni baby, oo nga pala no, birthday ngayon ng asawa ko, wait lang, wala pa ako nabibiling regalo. Naku, ngayon pa lang, ay naku, bago magtampo sa yan, bilhan mo na. Mahirap na, baka mamaya magwala, magalit. O, diba naghiwalay pa kayo dahil dyan. Alam mo, hindi naman kasing mahirap hindi naman mahirap bigay ng regalo. Lalo na kung kahit yung simpleng bati mo lang. Kunwari, birthday niya ngayon. Mamaya, pag uwi mo, sabihin mo, uy, happy birthday, love. O hindi naman kaya, dahil anniversary nyo, pwede mo sabihin na, happy anniversary, pwedeng simpleng bati lang, ganun. Hindi naman kailangan laging gumagastos. Alam mo nga, sabi nila, it's the small gestures that counts. Wow! Ganon. Kanina nga nagtanong ako sa Facebook page ko kung ano-ano nga ba yung mga small gesture na malaki para sa'yo. Ito ba yung mga tipong, kunwari papipiliin ka, ano ang mas gusto mo? Small gestures or big surprises? Diba? Baka naman kasi ikaw yung isa sa mga tipo ng tao na gusto lagi may pa-catering, gusto lagi pa bonggang birthday. Ay, nako, sa panahon ngayon, pag wala ng extra budget, wag nang mag-request, wag nang maghanap ng sobra-sobra. Okay na dun sa sapat lang, sakto lang, ang mahalaga, naalala ka. Yun. Kaya naman, magandang hapon po sa inyong lahat na nakikinig ngayon. Magandang good afternoon like me. It's magandang DJ Maratoni na, for sure, diba bago yung boses ko. Sa mga hindi pa po naka-follow, ewan ko na lang talaga. Kung hanggang ngayon, hindi mo pa rin nakikita sa radyo si Marian Rivera, si Bea Alonso, sino pa ba? Alex Dixon? Ay nako, Diyos ko. Search mo na, ngayon na, dahil magla-live ako ng 3:30 sa aking Facebook. All you have to do is follow Love Radio Manila Facebook page. And of course, my page. It's DJ Maratoni. Pwede nyo po i-search yan sa Facebook account. It's Maratonee. At dun tayo mag-usap-usap today. Kumuha ka na ng merienda. Sige na, abutin mo na yung biskuit. Bumili ka na ng kape. Umupo ka na dyan sa pwesto mo at sabay-sabay tayo mag-usap dun sa live video ni DJ Maratoni. Game? Hintayin kita ha! For now, syempre makinig muna tayo ng Feel Good Music ngayong Feel Good Wednesday. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic. I'll see you on my live. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!